Hello, magandang hapon po sa lahat ng aming kababayan, kamag-anak, kaibigan at kakilala. Salamat po sa inyong prayers dahil zero case na po ng COVID-19 dito sa China. Yung mga papasok na lang po from different countries ang kanilang babantayan para hindi na muli makapasok yung virus. Mawawala din po ang epidemic sa ating bansa by God's grace. Now, ang tanong mga kasama, alam kong iniisip nyo rin po ito. Ano po? Ano ang mga gagawin mo or gusto mong puntahan pag nawala na ang COVID-19 sa atin sa Pinas? No. Meron po kaming ilang tinanong mula sa pamilya kung anong kanilang gagawin. Sabi po una nung tatay, pag nawala na raw yung COVID-19 sa Pilipinas, papasok agad sa trabaho para kumita. Galing, ano po? Sabi naman nung nanay, ang una raw niyang gagawin pag natapos na yung COVID, itutulak si Mr. sa labas para pumasok na sa trabaho. Then, pag wala na daw yung tatay at nasa trabaho na, si nanay naman pupuntahan si kumare para alamin ang latest news. Ano ba ang role ng tatay at nanay sa bahay? Sabi ng kasabihan noon, ang tatay ang haligi ng tahanan. At ang nanay naman ay siyang ilaw ng tahanan. Okay? Yan po ang sabi ng kasabihan. Now, in our present era, ano po ang roles nila? So sa tatay po, ang tatay ang haligi pa rin naman ng tahanan. Pero ang nanay ngayon ay ang anay ng haligi. Hindi na raw kasi uubra ngayon si tatay kay nanay. Kasi si nanay na raw ang halos nagtatrabaho. Joke lang po mga kasama. Now, punta naman tayo sa mga anak. Ano ang gagawin ng mga anak pag natapos na raw yung COVID-19 sa ating bansa or dyan sa atin sa Pinas? Ano ang unang gagawin after ng COVID? Siguro, ganito ang uunahin nila, pero hindi naman lahat. Ano po? Sabi nung isang sumagot, sa tinanong, magmomol daw agad. Kasi nakulong sa bahay ng matagal kaya magmomol. Sabi naman ng iba, lalabas at tatambay uli. Masarap tumambay daw Sabi naman ng iba, pupuntahan agad yung girlfriend or boyfriend kasi 1 month nakulong sa house So na-miss yung kanilang mahal sa buhay, yung kanilang sintang irog. Sabi naman ng iba, magbabasketball at maglalaro sa labas ng bahay pag nawala na yung COVID-19. Sabi nung iba at sagot ng karamihan, magko-computer. Di ba? Sabi naman ng mga iba, lalo na yung mga babae, gigimik daw agad. Sabi nung iba, medyo magsyashat or iinom at magse-celebrate dahil wala na yung COVID. At marami pang mga gusto nilang gawin pag natapos ang epidemic. Maraming gustong gawin right after matapos yung global epidemic. Pero kidding aside mga kasama, or mga kababayan, kamag-anak, kaibigan at mga kakilala, ano ba ang dapat gawin right after na mawala ang COVID-19? At seryoso na po tayo sa ating pag-uusapan. So ito po ang pinakadapat gawin. Unang-una, pumasok sa kwarto at manalangin ng personal at magpasalamat sa Diyos. Ito po ang pinaka-importante sa lahat, ang kausapin ang Diyos at pasalamatan siya. Yan ang dapat gawin pag nawala na yung COVID-19. Pangalawa, pumunta agad sa simbahan or sa church at pasalamatan yung mga taong nanalangin din sa atin for our spiritual strength during the quarantine period.
Ano pa? Pangatlo, bisitahin at balikan ang mga iba pang tumulong sa atin during the outbreak. At sino-sino ang mga yan? Una, yung government or LGUs na kahit may mga pagkukulang, dapat pa rin pasalamatan at suportahan. Remember, pagkakaisa po ang magiging sekreto sa ating problema. Ano pa? Puntahan yung mga taong personal na tumulong sa atin. Mga nagbigay ng pagkain kung meron man, financial support, moral support, at saka yung mga nagbigay ng mga protective mask, hand sanitizer, alcohol, and everything. Okay? Now, ano po ba ang mga lesson sa mga naranasan natin sa global disaster or epidemic na ito? Alam niyo po mga kasama, sa mga Chinese, marami po silang natutunan at gagawing pagbabago. At ang ilan sa mga ito ay, una, they will strictly impose cleanliness. Kung malinis na sila dati, mas lalo pa nilang palilinisin. Okay? Ano pa? They will impose no spitting policy sa ground or sa paligid. Hindi na po magdududura. Pero take note, hindi lamang po Chinese ang nagdudura. Karamihan sa buong mundo nag-i-spit sa ground. Okay? So, huwag po tayong maging racist. So, hindi na po mag-i-spit sa ground at saka sa paligid. They will also strengthen more on family bonding. Ano pa? They will prioritize health protection. They will wholeheartedly obey the government na matagal naman nilang ginagawa until now, kaya nawala agad ang epidemic. At marami pa po silang ibang pagbabagong gagawin. Now, sa ating mga Pinoy, sana marami rin ang maging pagbabago pag natapos na ang COVID-19. Huwag na po tayong maging BSDU. Alam niyo po kung ano po yung BSDU? Huwag na po tayong maging balik sa dating ugali. Yan po, BSDU. Magkaroon po tayo ng maraming learning sa mga nangyari. Last month, mga kasama, alalang-alala po yung mga mahal namin sa buhay dahil paano na raw kami. Walang trabaho, walang perang pumapasok. Umuwi na lang daw kami dyan sa atin sa Pilipinas. Sabi naman namin, okay lang kami, hindi kami lumalabas. Gusto rin naming umuwi dahil syempre natatakot po kami sa virus or epidemic. Pero alam nyo mga kasama, listen to this. Ngayon, nabaligtad na po. Parang kami na ngayon ang natatakot na bumalik at umuwi dyan sa atin. Dahil hindi sumusunod ang karamihan na mga kababayan natin. Hindi po lahat. Karamihan po ay hindi po sumusunod sa gobyerno. Dito po sa China, ang mga tao ay sumunod po sa gobyerno. At anong naging resulta? 0 case na po dito ngayon sa China. Alam nyo mga kasama, matatapos po ang lahat kung tayo ay susunod. Alam kong gusto na ninyong mag-enjoy. Pwede naman. Pero pag wala na po ang virus. So stay home and wait until the virus is gone. Gandang hapon po sa inyong lahat at God bless you.